sa babali na lagi yung train. Bago na yung pupuan na. Mas labo na rin. Gulaan ka. Ayan na guys. O, bagay sa kanya guys yung kulawan niya kasi may team din siya. O, bayarin mo na pa. Alam niyo siguro, no? Mas mo namin ka pa-uli. Sige, okay. Para muna. Hindi na mapansa. Ano, bakit ganito ito bata? Tapos, ito pa na, bukasin na natin. Gusto mo ba rin? Ba yung unboxing na sinasama? Ano yung pasukan niya? Hindi ka rin dito na. Nadap, mamadam, lantay na sani lang, sari. Saan? Naku guys, yeah. Dito ang kanyang relax. Ayun, napasok na si Miming. Bye-bye, Miming. Okay, bata ka, malaya na siya. Malaya ka na! Malaya na siya. Dire, I think dito. Sira. Ibabaan kayo ko na lang gawin ko. Baba mo ngayon sa phone. Baba mo. Si Mimi. You're not free anymore. Saka na ito. Para din makarili ng Mimi. Ayan. Tcharam! Representing! Mimi. Ayan na siya guys. Bagay na na. Ako na, stable kami. Uy, naku malayang bato lang. Tapos, yan na siya guys. Okay guys, so now let's proceed to this one. Paano ka na? Just only cut dito. Yan, CR. Bibili ka nga niyo, nag-behave, mo nag-good. Kanang CR yan guys. CR naman yan ni Stormy. Wala ko si Stormy may CR. Pinili siya na, i-orderan siya na, guys, saan yan? Product ng? TikTok. TikTok pala to? I bought this for only, kano? Sabay 5 plus. In-order lang TikTok guys. 477 ni Dani. Product ng TikTok. Nga ba, piyara. Paglabas sana, ito lang. Sana malulunod. Mabigat ito ha. Yan siya guys. May 6 liters to siya na. Yan naman yung CR niya guys. Ano siya oh. Ayan. For the first time namin magkaroon ng pusang may lahi guys. May lahi aswang. Ayan. Yan naman yung CR niya. Ago! Ang cute niya. Sana all. Marang punta din. Ito ang kanyang palanggana. Kanyang CR guys, yan. Yan. So, dito siya tatain guys. Bakit madami ito? Dari na. Alam na alam niya sa kanya yung binibili. Kanya katitig man. Oh. You're happy? May bago kang bahay? Tinitignan ka niya bata oh. Bakit hindi? Binani na. Ay, galun. Koko na eh, Nino. Galun saan? Dapat lagyan ng karton. Hindi, kaya may ganyan para i-is kayo diretso. Dito sa kalim. Hindi, pagpilitan mo paano ka makalabas. Ayan na guys. Tarik ka ba yung sa trapo? Yan ang CM. Tarik ka sa trapo. How big is 6 liters ito siya guys? 6 liters? Dapat ang kilo siya no, mabigat na siya. 4 liters. Ang flavor niya is basta 4 liters. Wala ka ng pagkain ng bibi. Magpapabango ng kanyang puwet. 4 liters. Ay, isa lang pala yan. Yes. Okay, bye! Kaya kasi, kaya pa-review ko sa pana, storasis. Sana.